Alam nyo naman yan guys, basta mabaho, masarap. Huwag niya kayong magtataka kung bakit ang mabaho is masarap. Because Thank you. Sabay! Pero takot daw siya, parang walang tiwala sa akin guys. Good morning, Philippines! Good afternoon! Good afternoon everything. Good afternoon guys. Bakit sobrang puti? Ayaw ko yung sobrang puti. But anyway, good afternoon kasi it's already... Well, good morning pa pala. Hindi pa pala 12. Almost 12. Pero good morning po sa inyong lahat dyan. Yes, today is Monday. And of course, yung baby natin na si Damulag, papunta na dito. Well, actually, pupunta siya ngayon. Pero hindi pa siya papunta. Gutom po tayo pa lunch na. Kakain lang ako guys. Kasi ito naman yung opening ng ano natin. Kakain lang tayo naman. So, init lang tayo na rice. At initin natin itong si isda. Ay, nanonood ako ng ano, puro ibon ng mga carton ng mga salida. Hindi ako nanonood pero naka-on lang yan dyan. So, ulan ng ulan kagabi. So, plano ko pa naman sana na mag-cut ako sa back lang. Sabi ko, grabe yung ulan, mahina. Pero, steady. Steady yung ulan. Kaya, yun. This week is Thanksgiving. So, probably this video you seen it in Thanksgiving dito sa Amerika. So, yun. Initin ko lang po ito, guys. Anyway, hindi ko alam kung anong oras si Mr. magpunta dito, guys. Kasi po, magpunta siya sa tindahan, sa ShopRite, kung saan kami palagi doon sa New Rochelle sa shop. Kasi meron silang free turkey! Meron silang free turkey every Thanksgiving kapag meron kang free turkey kung palagi kang nagsha-shopping sa kanila. So, hindi ko alam kung anong gagawin sa turkey. Baka ilagay sa freezer. Iinumin ko sana yan. Kaso lang, sabi ko, hintayin na lang natin si Tami. Nawala na yung ano ko, lipstick. So, anyway. So, gagawin ko lang itong paborito ni Mr. ni cucumber. Ala, lubat na pala itong ano ko. Kalagay ko lang ng bagong ano bagong battery. Namatay agad. Oh, look, nag-blink-blonk na, blink-blonk. Lahat, isa na lang yung natira na hindi lubat. Ay, nako. Si Tami, tinext ko din. Sabi ko, asan ka na, mister? Hindi nag-reply. What is the problem? I think magkaroon ako, guys. Kasi dito, parang nagliliyab sa iba yung naramdaman ko. Nagliliyab talaga. Kapag kumakain talaga ako, gusto kong i-avoid yung tumitingin ng mukbang. Kaso lang, tingin ako ng tingin sa mga mukbang ni Chang, yung Korean. So, hindi ako palagay. Kain ako ng kain, sabi ko. Hala, sige, mukbang pa more. Nagmumukbang siya, ako din. Kumakain. Ang sarap ng kain ko kapag nakatingin ng mukbang. Kaya, gusto ko man sanang hindi titingin. Pero gusto kong nakatingin para ganahan din akong kain. So, problema, di ba? Gusto talagang ganahan kumain. Ano ka nang ganap ni Mr.? Ano ka yung ganap? Hindi man lang nag-reply. Sabi ko sa kanya, huwag mo nang kunin yung turkey, Pero sabi pa niya, free kasi, sayang. Kasi guys, dito guys, may mga kapag, ka talaga, yung tarang, doon ka talaga bumibili, yung parang suking-suki ka na ba, yung matagal ka na nilang customer. Lalo na yung ShopRite, magbigay talaga sila ng free turkey. Mga ilang pounds. Yun. So, marami silang turkey. Binibigyan nila sa customer. Ang daming container. Naguguluhan na ako kung ano ang gagamuitin. Ito po to. Mga ni Biyanan ba? Mga gamit ni Biyanan. Gustong-gusto ko. Maganda kasi yung mga gamit ni Biyanan. Kahit hindi siya yung mga new thing ngayon na mga colorful na mga puti, mga magandang mga color ngayon, ng mga colorful na mga gandang color. Naguguluhan ng utaw, nakutaw. So, yun. Kahit hindi ganun, pero yung kaibiyanan, magaganda kasi yung mga gamit niya. So, ano kayang ganap ni Mr. guys?
Sabi ko kay Tami, mag-relax muna ako kasi po, yung ano ko, yung mata ko sa laptop, sumakit ng sumakit. So, kaya yun. Hi guys! It's 3 o'clock. Andito pa rin ako sa couch. Nanonood ako ng My Mother's Boyfriend. Yun yung pinapanood ko. At saka ang sakit ng ano ko. Kausap ko yung sister-in-law ko. Kausap ko si Tami. Malayo-layo pa si Mr. guys. Kararating lang ni Tami. So ngayon, tignan natin. Nag-stop kasi siya sa ShopRite doon, diba? So dinala na nyo yung malaking turkey guys. Like ang laking turkey. Nilagay niya sa freezer. So ito yung vanilla niya. Gusto daw niya ng apple cider. So, andito na siya. So, bumili siya ng apple cider. Binilhan ako ng salmon. Kasi sabi pa niya, gusto ko raw ng salmon. And, bumili siya ng stinky cheese. This is provolone. Paborito niya yung cheese na ang baho ng sarap. Mabaho, pero masarap. Alam niyo naman yan, guys. Basta mabaho, masarap. Huwag niya kayong magtataka kung bakit ang mabaho is masarap. Ang lahat ng mabaho is masarap. Anyway, and then he got some iceberg lettuce. Iceberg ba ito? Yeah, iceberg. And he got some, oh my god, it's like we don't have some bacon pieces. Paborito niya yung bacon pieces. So, meron pa dito kasi si Tami, hindi mapalagay kung walang pagkain na ito yung mga galing sa bahay. Ito yung mga galing sa bahay. Look, yung bread lang. Ang dami naman bread, guys. Ang dami naming bread. Itong donut na ito, I think matigas na siya itapon. Ano yan? Ang daming bread. Ang dami. Look. Ang daming bread. Bread everywhere. Look. Bread. Bread everywhere. And ano to? Tapon to. Tapon na to. Abs. What are you doing, little boy? So, yun. Paan ng manok. More bread. Bread yung nasa taas lahat. So, ngayon, ito yung more bread. Diba? Pasensya na, guys. Ang daming bread. Cold cuts. Nako, buhay na ito. Cold cuts, celery, salad. Ito yung mga pinadala ko sa kanya, guys. Galing para sa isang bahay. Para lang makakain siya. Ganyan kami, kapag mayroon akong dadalhin doon, ibalik niya dito. Kapag uwi siya, para kakain, look, ang salad. Ganyan kami ni Tamimoy. Ano to? Ito yung niluto niya. Look, mga ano to lasagna. Chicken yung niluto ko. Look. And ano pa to? More lasagna. At, adoy, ginoo ko. Anong masira man ito ba? Sabihin ko sa kanya anong plano niya nito. Malaking turkey. Oh, more bread. So, anyway. So, yun yung buhay namin. Pagkain is life kay Tami. Kaya kapag ano, alam ko si Tami parang takot niya. Parang ready na ako parang hindi ka na makabili ng pagkain. Ganun, ready na siya, guys. Marami kasi siyang pagkain. Pero for sure, ano yan, 1 year lang namin ito kainin. Wali tapos 1 year or few months. Binilhan talaga niya ako ng salmon. Pistachio is open already, okay? I opened it. Oh, you opened it. Okay. Hi. Say hi. Hi, guys. Hello, man. Good girl. Hi, big girl. Hi, big girl. Hi, no. Oh my God. Hi, guys. Oh my God. I know I'm here. Oh, that mouth. Do, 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 do.
Where's my kiss? Where's my kiss? Oh, Thank you. look, shush. Thank you. Oh my God. Oh, shush. Thank you for kitties. Oh, shush. Oh. Thank you for the kitties. Oh, you love your dada. You do. You love him. Oh, do. Thank you for kissing. Not in dada's mouth. Oh my God, that's mine. No. He want to jump. Look, he want to. Ay, you wanna? No, he loves you so much. You know he misses. She misses you. They all miss you. My good girls. My good girls. And of course, this one is here. Okay, I'm gonna cook na, guys. I'm going to start cooking na. That's Amazon Prime, honey. Yeah. So you can, you know what to do. But if find a What I movie. want you to do is I want you to What? plug this in the wall and bring me that reindeer. He's plugged, right? He's not battery. Hold it. Tom is gonna fix the reindeer because the reindeer eats a reindeer. Look, the Christmas thing is on. I like that reindeer. Oh, there's a zipper in there. There is a zipper. I don't know. But I can open it. That'll be nice. Is that a deer or reindeer? Reindeer. It's not. It's not battery, honey. It's electric. No, I know that, but the plug goes inside them. Yeah, if it's not, it's okay. We can still display it. Gutom na, baby. Do you want me to feed you first? Okay. I'm going to feed the kid first, guys, because they've been starving. Fixing his thing. Well, not He really. like fixing. I need to switch off. You like fixing. You're a fixer guy. Fixer-upper. Fixer-upper, no. Tommy cannot be the fixer-upper. He likes to fix electric. Something short job. if it's house, forget it, guys. Wait, but you need the cover with that. The cover broke. Yeah. So what are you gonna Fuse do? looks okay. Huh? Fuse looks okay. Yeah, but how you can replace the cover? I can't. That's why you just got another switch. You are something. Ay. Ako, guys, pakain ko lang itong mga alaga ko kasi kanina pa ito gutom na gutom ba. As in starvation sila ako. Where is Hub? He was by treats. Hmm? He was by treats when I wanted to get screwdriver. He goes, oh, treats. Yeah. And you're not right now. You're right here. Lumipad si Hubs kanina, guys, kasi itong dalawa pinasok ni Tami galing sa labas. Naglalaro sila. So ngayon pagpasok dito, talon sila ng talon. Muntik nang matalunan si Hubs. So ngayon si Hubs lumipad, natakot. Ay, nako. Parang walang pakialam, muntik nang nasaktan yung habti-habti boy. Madali lang naman ito lutuin, guys, itong cabbage. Are you starving, Han? No. Okay, so I'm still gonna cook. Hindi ako nakapagluto agad kanina kasi gusto kong magpahinga. And then, nanonood ako ng movie na lang. Gusto ko sanang magtulog pero nanonood ako ng movie. Ay, grabe ang light. Ay, sobrang mahayag sa kalibutan. Ang hayag ng kalibutan. At saka yung asawa ko is nanonood lang makapiray tayo nito and then we're gonna have a problem. Ay. Magkat lang tayo ng onion. At garlic para sa magluto na ako ng gulay, guys. Kasi po, ng oras? 5 o'clock na. 5 o'clock. I don't like cutting onions. Cutting onions makes me cry. Alam nyo na. Sabay! Oh my God! That's really freaking me out, guys. Oops! Diyan na lang ako. Natakot ako, guys. Yun yung pa naman kinakatatakutan ko. Yung ganong tunog na bubuto-buto.
May flash. Oh my God, that's scary. That was scary. Sabi pa ni Mr. guys, ginanon niyang muscle ko. Sabi pa niya, malaki daw yung dito ko at saka may, may muscle talaga. Sabi ko, nakikita mo ba ang sarili ko na kapag may manakit sa akin, makipag-away talaga ako. Sabi pa niya, sana naman hindi. Sabi ko, hindi, wala kang tiwala. Walang tiwala guys. Parang takot siya ba? Kasi makikita daw niya na makipag-away ako, yung parang parang protektahan yung sarili ko ba, pero hindi daw, sana hindi daw. Pero takot daw siya, parang walang tiwala sa akin guys. Tapos na yung salmon. And kain lang kami. Kami guys, ayaw niyang bumangon. Pero hindi talaga ako makapaniwala na wala siyang, makikita daw niya yung sarili ko na makipaglaban. Pero sana daw hindi ako makipaglaban. So kung may susuntok sa akin, magpasuntok na lang din ako. Kaloka. Sana daw hindi. Natulala ako, sabi niya. Ay, so ngayon guys, i-try natin itong coconut. So let's try it. Hopefully it's good. So what I'm going to do is ang amoy niya parang oh my God. Oh, ang dami pa lang talagang laman. Oh, puno siya guys. Yung dalawang maliit, oh. So I can feel my best, look my best, and be my best. All while tasting the best. And then relax, restore, and unwind. And rest up to do it all over again tomorrow. Black Friday and Cyber Monday sale is on now. Visit Goldie. Oh, crap. Drink, Han. Han. Drink. That's the thing. Okay. Banana. Oh, banana. Coconut. I'll check. Why don't you make yourselves comfortable and I'll check. I'll need to check. Ang dami kong puti-puti. Coconut. Anyway guys, i-open ko to, balikan ko kayo. He's 40 years old. He has no more wild oats. Just warmed over cream and wheat. It's old. Tapon natin yan. I'm sure ito din. So, tapon ko lang ito guys.
Okay, I'm going to end the vlog, guys. Thank you guys so much for watching. Wala ako masyadong ganap ngayong araw. And, so yun. So, yep. We're good. Anyway, thank you guys. I will see you guys tomorrow. Ngayon ko lang ito kasi spend time lang tayo sa asawa natin. Kasi kakauwi lang, diba? So, bye!